Grabe, this Japanese mask give me instant glow, parang glass skin agad. Achieve through deep hydration, a smooth texture with minimal pores and uneven luminous tone, skin tightening and reduce wrinkle. Cloves, 4 pieces. Dito nga po, ibinabad ko na rin ito sa tubig. Sa texture pa lang niya, saglit lalabas na ang kulay, malati ang datinga. 3 tablespoon nga po ng cloves water ang aking inilagay. Maganda ang benefits ng cloves lalo sa balat natin. Anti-aging na rin to, mabilis makabata ng balat at makakinis malagla skin. Natural detoxifier na rin to, mayaman sa antioxidant at nag-neutralize lalo sa balat. Nagbibigay brightening, lightening sa kutis at kapansin-pansin cornstarch, 1 tablespoon. Perfect itong ating kombinasyon na ating gagamitin, sadyang napakaganda ng effect lalo nagbibigay glass skin, makinis, malambot sa balat natin. Nagbibigay itong fresh, youthful lalo sa balat ang rice flour, 2 tablespoon. Heto nga po yung giniling na bigas na maganda sa balat lalo na yung benefits pag ginamit sa ating kutis. Mabilisan nagbibigay puti at napaka-fresh lalo sa ating balat. Anti-aging na rin tong ating gagawin. Tumutulong bawasan ang pagka-blemishes, nagbibigay firming lalo sa balat, nagbibigay achieving glowing skin. As mini-maintain nito ang lack of moisture, stay hydration, ang aloe vera gel, 1 tablespoon. Sa mga kombinasyon ng mga benefits nitong dala, nagbibigay deep hydration, lalo na yung bigay na smoothing, fine lines at nagigib din ito ng fresh, looking youthful lalo sa balat at elasticity na rin to, anti-aging. Japanese mask for radiant and glowing complexion. Perfect for face and body na maganda gamitin for everyday routine. At sa paggamit nito, dahan-dahan lang natin itong ilinis sa ating balat. Ito yung texture niya. Tumutulong magbigay cleanser at puti, lalo na sa pangingitim ng ating balat. Ibabad lamang ito ng 15 minutes at hayaan lamang natin itong i-massage. 2 beses sa isang linggo, 3 beses pwede natin itong ulitin. At binabalik nito sa pantay na kulay ang ating balat. Bukod pa dyan, tumutulong mag-alis gaya sa mga dark spot, pangingitim, batik-batik sa ating kutis, gaya ng fine lines, wrinkles, dahil maganda ang dala ng clove sa ating kutis. Mabilisan nagbibigay pusyaw at kinis sa balat. Thanks for watching, guys!